Ay, Pre, kumusta ka na? okay yan Oh, ah. nakita kita. Nakita kita. Wow, pre. Grabe naman. ayos ba? Oh. Driver ka na pala ng 10-wheeler ngayon? Siyempre. Ako pa, pasensya na sa ano kasi hindi pa nalilinis ng helper ko eh. Ang inang yan. Kailan Tsaka, ka pa... Nagustuhan ko yung truck na to kasi infinity yung ikot niya, no? Infinity yan. Hindi mo mabalik? Infinity yan. Kaya, pwede ito pang race. Tingnan mo naman. Oh, madumi lang siya. Konting linis lang. Okay na to. Ito talagang nagbibilibang ko. Infinity. Unlimited spin. Oh, unlimited. Parang nag-ano na ito. Pre, may tanong lang ako sa'yo. Ah. Paano mo naman na kikita yung mga kutis sa likod eh yung set sa bira mo. Hindi, walang problema sa side mirror na yan. Ano ba? Sa mirror mo. Hindi. Nakikita mo to? To? Ah, Ha! Alam mo na. Kikita mo yan? parang CCTV. Parang hindi lang parang CCTV yan. CCTV pala yan. Ito yung para dito. Ito naman para doon. Ah. Napaka-basic. Ano pa yung mga itatanong mo sa bago kong unit? Ba't kasing tangkat lang tayo? Baka nakatungtong ka lang, hindi. Kasi ganito talaga yung lower. So pre, pwede ba ako i-tour sa truck mo? Itong 10-wheeler na to, tignan mo. Napakalupit na itong 10-wheeler na to. 10-wheeler yung ulo. Wheeler. Ulo lang to pre. Wala pang wheel. Basta yun na yun. Okay na?